Hello, welcome back po sa aking channel. Ngayon po, titingnan natin yung magiging prediction ng wendy.com kasi po may panibagong low pressure na pwedeng mabuo at pwedeng tumama uli sa may Mindanao sa Saturday or Sunday. Titingnan po natin dyan sa may ibaba ng Mindanao, meron pong circulation na nakikita natin, and posible po yan na maging isang low pressure or bagyo. At kung titingnan natin dito sa isa pang rain or thunder na pinapakita ng windy, makikita natin dyan na by Friday magsisimula na pong lumapit yung pag-ulan dyan sa Mindanao na kulay blue, at unti-unti po yan lalakas. Ibig sabihin, may posibilidad po na may bagong low pressure na mabuo sa Saturday at pwede po itong dumaan sa Sunday, at paglabas po niyan sa Pilipinas pwedeng maging malakas uli at pwedeng maging bagyo, katulad po nung bagyong Vicky na dumaan po sa Mindanao. Kung titingnan natin, ayan po sa may Mindanao, meron na po siyang maliit po dyan na circulation na nasa kalupaan na, at kapag lalagpas na po yan ay posibilidad na maging isa uling bagyo or mahinang bagyo lamang, pero magdadala pa rin yan ng mga pag-ulan. Kung titingnan natin, yan na po sa may Palawan, meron na, nandyan na po siya by Saturday afternoon, at tatawid siya in Sunday sa may Palawan, at lalabas po siya Sunday afternoon. Ayan po. Kaya makikita natin na may posibilidad na magkaroon uli ng panibagong low pressure o bagyo bago po matapos ang December 2020. Kung makikita natin, lumakas na po siya paglagpas ng Palawan, at yung direksyon niya ay halos parehas po ng bagyong Vicky. Yan lang po. Maging updated po kayo sa susunod na video para po sa kaalaman ng panibagong bagyo or low pressure po na pwedeng mabuo sa ating pong bansa sa susunod na Saturday or sa December 27.